Rice noodles po tayo. Yan. Atin pong babaran ng hot water. Yan. Onion. Ginger. Garlic. Spring onion. Ayan. Gusto po tayo maghiwa ng beef hump. Okay, ayan. Mag-marinate po tayo ng ating beef. Okay. 1 tablespoon of light soy sauce. Half tablespoon of sesame oil. 1 tablespoon of cornstarch. A little bit of baking soda. Mix po natin mga kabis. Okay, tabi po natin. Next po, gagawa po tayo ng sauce. Okay, 2 tablespoons of light soy sauce. 1 tablespoon of dark soy sauce. 3 tablespoons of oyster sauce. 1 tablespoon of sugar, 1/2 tablespoon of white pepper powder, and water. Mix po natin. Mix lang po para ma-dissolve yung sugar. Yan.
Maglalagay po tayo ng oil. Yan. Pa-fry po natin tong ating beef kanina niya marinate. Yan. Napakadaling lutuin lang po ito mga kabis. Okay? Ito na pong tatabi ito, mga kabis. Hindi na po natin hinugasan to kasi yung ma-preserve po natin yung lasa ng beef natin. Okay? Yan. Lalagay tayo ng oil. Onion. Natin garlic, at sa aking mga silent viewers, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking mga recipe. Ayan, kung hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo. Ginger, yung ginger po, pandagdag natin ng ating aroma. Ang bango. Okay? Lagay natin tong ating rice noodles. At yung sauce natin ginawa kanina, lagay po natin yung 1/2 pa. Okay? Mamaya na po yung kalahati. Lagay natin tong mushroom. Yan. At yung naiwan nating sauce. Lagay natin tong onion leeks. Yan. At yung beef natin.
last, itong ating sprout. Yan mga kabis, lapit na pong matapos. Yan. Okay, atin na pong titikman. Ayan, tapos na po. Okay. Ayan mga kabis, atin na pong titikman. Napakasarap. Napakasarap mga kabis. With the beef. Yan. Okay. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya Biz TV. Like, share, and comment po. At sa Facebook page ko po, follow and like. Okay? Happy tummy!